Oh, dyan tira, Cho. Parang tira siya. Sana kaya Bilang mo, pigararaya. Ay, bilang. Bilang. Saan tayo? Saan tayo Hoy, wait lang! Wait lang! Sabi ni Mami. Bayron na natin na nila. Saan? Saan cottage natin? Doon na? Yan, pag nag-high tide, hindi ba? High tide ba yan? Bago na tayo.